kasi ang pagka yung apoy, sinabayan mo yung apoy, mas lalong lalaki yung apoy. O sige, magandang gabi, Kuya Matt. Andito ako sa iyo para makipagkwentuhan. Pumunta ako dito para hindi makipag-away. Ito yung mga panenda ni Kuya Matt. Ayan, bumalik si Kuya Matt dyan. Meron kaming napagkwentuhan mga kalingap about sa meaning daw ng... Tinanong niya meaning ng kalampitos. Ayan, sabi ko meaning ng kalampitos, yung kalam, gutom, katotohanan na gutom talaga. Gutom yung dinadanas ng karamihan natin mga kababayan. Kasi hungry, dala ng pandemic. Homeless. Oo. Homeless, kalam, di ba? Yung pitos naman, katotohanan din kung saan tayo nanggaling. Kaya kalampitos, pitos. Aminin man natin sa hindi kung ano man yung kalagayan natin ngayon. Mayaman man, matalino, mangmang, kung saan natutulog. Aminin man natin sa hindi, kung saan tayo nanggaling, sa katotohanan, nanggaling tayo sa walang-wala. Kaya pitos, yun yung inano ko sa... Magandang one. Pero pag babasahin mo lang, parang wala lang, kalampitos. Ano mo yun? Eh? Pero mapapaisip ka rin na parang scientific name. Yun yung ano talaga, katotohanan. Yung mga ano natin, mga buhay-buhay, di ba? Meron pa nga dyan isang tao na talaga namang akala mo, merong bumabanat sa amin mga charity vloggers. Yeah. Kinu-question yung pagtulong namin sa mga mahihirap. Bakit daw? Kasi daw nga, attorney siya, nag-aral siya. Nag-aral ka ba para mambatikos ng tao? Anong Kuya Matt, ano yung pinaka-opinion mo dyan sa mga ganyan tao? Na mahilig mambatikos ng mga taong para sa akin, kailangan na lang natin siyang intindi. Kailangan na lang natin siyang intindi. Kasi hindi naman natin siya kailangan anuhan. Pusgan. Ganito ang dapat mong gawin. Dapat mo. Kasi sa kanya na yun, alam niya na sa sarili niya yun na kung hanggang saan siya, dapat. Respect na lang din sa kanya. Kung ganun siya, okay, sige, ganun lang siya. Kaso, respect sa kanya, kami hindi niya nirerespeto. Ayun, ganun na nga lang. Ganun na ang pinakamagandang ano. Pagpakumbaba, ganun. Kasi ang pagka yung apoy, sinabayan mo ng apoy, mas lalong lalaki yung apoy. Kasi ang pagka yung apoy, sinabayan mo ng apoy, mas lalong. Kaya, kailangan, pag umaapoy yung isa, huwag mo nang gatungan. Ibig sabihin pala, siya nagpapapansin lang yun pag ganyan. Kaya kung tayo sasabay tayo sa nag-aapoy, magka-clash, lalaki yung apoy. Masusunog din tayo. Madadamay. Matotoxic din tayo, mahawa din tayo sa... Tama ka dyan, ano? Kaya kailangan natin, unawain na lang ang mga taong ganyan. Yun lang. Mahirap talaga yung mga... totoo talaga siya mapanghusga. Halos murahin niya na yung mga ano tawag dito. Basta... Ang gagawin pala ng Kuya Matt, irespetuhin na rin pala siya. Ganun na lang siya. Respect na lang natin siya. Kung ganun siya mamusga, ganun siya makipagkapatao. Oo. Pero balang araw, sa sarili niya, maintindihan niya din yun. Tama ano? Kasi pagka sinabayan mo yung panghusga niya, tapos nag-ano ka... Husgan mo rin. Nag-ano ka sa kanya, magka-clash lang. Walang mangyayari kundi away lang. Tama, ano? Kaya ayun lang. Maganda, Kuya Matt, pwede ba magtanong sa'yo? Di ba, dito ka nag-aral sa ano? Saan ka nag-aral ka? Sa Bulacan ka? College? Sabi na nararamdaman kita Kasi ang ganda ng mga artwork mo. Talagang, di ba, nung huling kita natin, ang sabi mo, nagpapalaganap ka ng pagmamahal. Tama, no? Tama ka dyan. Sabi nga sa ano, mahalin mo yung kaaway. Ayaw nga. Tama yun na sa Biblia. Naniniwala ka sa Biblia, Kuya Matt?
din. Tama, magka-clash talaga talaga. Oo, ganda ng payo mo. Nakaka-believe ka. Kasi, nagbibigay ka rin pala ng mga advice. Ano? Anong mga, ayun, katulad advice, legal advice yung ano, sinabi mo eh. Tama yun. Hindi mo kailangan patulan yung mga taong kasi, makikitid ang utak. Ano? Hindi naman bakit naman pakitin yung makikitid ang utak. Kung baga, ano lang. Kaya diba? Na lang natin siyang, ganun na lang siya. Ayun. Ayun, ano? Kasi, oh, sorry doon sa words na makikitid ang utak. Ayun. Kasi parang nangusgan na ako nun eh. Oo, ganun na lang din. Oo. Kumbaga, kasi kumbaga, nang pinatulan mo yung ganun, makahawa ka, ganun. Tama, no? Kumbaga, kung nang yung ano, yung sa mga basta. Oo. Kung nangusga siya, hayaan na lang natin siya, no? Ako, madalas ako ma-discriminate. Hindi ako napapapasok sa mga mall, ganyan. Ah, hindi ka talaga? Sa 7-Eleven. Bakit daw? Hahabangin pa nila ako nung Guwapya. Tatanungin kung anong gagawin ko. Bibili lang ako ng pagkain, siyempre. Pinakita mo yung pera mo? Hindi na. Ang alam ko lang kasi, malinis ang motibo ko dito sa lugar niyo. Wala akong masamang infection. Naranasan ko rin yan. Baka ano tayo? Kasi hindi ako social distance. Paso, yan lang. Hmm. Sabi ko, bibili lang ako ng pagkain. Kung ngayon, no? Talagang, pero, bandang huli, pinapapasok ka rin naman. Eyo, ang iniisip ko lang. Humingi rin, humingi rin sila ng dispensa sa'yo. Sa bandang huli. Hindi naman, hindi na. So talagang pinangatawanan nila yung pagiging discriminated. Oo, oh, tapos nasundan nila ako sa loob. Kasi may dalang bag eh, no? Oo. Ayun. Pero nung nasa tindahan ako, hindi malang kita pinag-isipan ng ano na halata mo yun. Oo. Dire-diretso kayo, di ba? Ramdam parang ramdam mo rin yung ano ko yun, no? Nakipagbiro nga pa nga, ano lang yan, tawag dito? Pain. Tawag ka na tawag doon eh, no, doon sa sale. Doon sa sale? Akala ko, jackpot na ako. Nakalagay, nakalagay 50%. Ano lang yun, pinakalagay naman na grid selection. Grid selection, ayan. Oo, oh, bilib ako doon sa pa-advice mo, Kuya Matt, yung talagang, oo, oh, tama yan. Tawain lang natin sila. Oo, tawanan na lang pala, no, kasi kung sa tingin naman pala natin na tama naman pala yung ginagawa natin tapos yo, yo, hindi naman tayo lumalabag sa batas. Oo. Ituloy lang pala, no? Oo. Ganyan lang. Oo. Kahit na yung marami hindi natutuwa sa ating ginagawa pero alam naman natin wala namang masama. Oo. Katulad yung ginagawa mo kayo, Matt, kahit walang bumibili, tuloy ka rin sa negosyo. Oo, tama, oh, di ba? Tuloy ka rin sa negosyo mo. Pero alam mong talagang ano, darating yung panahon, Kuya Matt. Yung pa rin ba yung number mo? Ayun pa rin. Oh, ang gagawin ko, Kuya Matt, ano, pag gusto kong bumili sa'yo, papakiwan ko yan. Ang gagawin ko, ipamimigay ko rin sa mga taong pupuntahan ko, sabi ko, bigay galing sa'yo, Kuya Matt. Ano? Salamat, wala yung tulong sa akin. Oo. Mano talaga siya. Bilang tulong ko na rin sa'yo. Basta, kaso alis ka na yata dito sa Bicol eh. Hindi pa, mga ano pa, next year. Ah, next year, sige. Para makatulong din ako sa'yo. May Facebook ka ba? Wala na, nag-delete na ako ng Facebook. Kumbaga gusto ko mga kaibigan ko, ano, harapan na hindi na yan. Ano yung course mo ngayon? Tinapos mo? Ha? Ano tinapos mo? Ano lang, 2 years. Ano ah, 2 years, o. HR. Pero XRM ka, pero ito yung naging hilig mo, no? Bakit? Eh, parang nagluluto din yan, ganyan. Eh, ano lang eh. Basta ito talagang passion ko eh. Ito ako masaya kung magustuhan nilang gawa ko. Mabilis sila, malaki tulong nila sa akin, tapos masaya ako kasi nagustuhan nila yung gawa ko. Yan. Sige, kaya matagdagan ko yung binigay ko sa'yo. Oo. Nandiyo-Jollibee ka ba? Hindi na. Oo. Pangkain mo. Diba? Mapakal na lang. Oo. Ito yung pandagdag mo rin sa materialis. Ayos. So, basta ang laki mga kita, bibigyan kita. Ano? Hindi yun yung ano, ano natin. Ito, ang ganda nito, yung bagong ano. Basta ano, alam ba, kumita na ako sa YouTube. Kukontakin kita. Sige. Ano? Iyo. Salamat. Dito lang ako lagi sa kalye. Salamat sa advice mo. Ayos. O yung pagtutulog mo sa kalye, ingat ka dyan. Ayos. Huwag ka matutulog sa mga kunsan-san, ano? Mahirap kasi mga pag na, ano ka. Ayan. Salamat. Salamat.
manuri lang natin. Ipupost ko to para marami may inspire sa sinabi mo. Anak, okay. Salamat. Team Kalinga Dance, Dance, Dance. Kalinga, dance, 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 dance. Team Kalinga, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Team Kalinga, dance, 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 dance. Team Kalinga, dance, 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 dance.